like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Alright mga ka-vlog, punta kami ngayon ng Haunted Island. Ngayon, iikutin namin yung Haunted Island. Ay, lumig kaya ako dito. Yeah. Now I must conclude, I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all, standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it close. What's up mga ka-vlog? Alright, nandito tayo ngayon sa may Haunted Island. So pupuntahan natin yung taas. At yung iba, dahil saglit lang naman kami, naiwan muna dun sa bangka. Ayos mga ka-vlog dito. Puntahan natin yung taas. Ayun, oh. Taas, nakakapagod ata. Taas yun, taas. Ganda. Apa tuh? Ito. Taas. Yeah. Puntahan natin yung tok-tok. So paikot ata to. Oo nga, paikot nga. Oh. Ten Commandments. Yeah. Taas ata. Pagod. Baba tayo ulit. Pinagod lang ako. Mali yung nadaanan ko. Wala palang daan doon. Oh, tayo sa kabila. So dito tayo mga ka-vlog sa kabila. Dito yung tamang daan. Yan, eh. Oh. That's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all, standing tall, fear I weighed the person you are.
kablak. Yeah. Andyan na ang liwanag. Mataas mga kablak. Mataas. Yeah. Tayo sa may statue. Pagod. Yeah. Ay mga kablak, sa tuktok oh. Yeah. Natin yung harap. Pagod. Ayun mga kablak, bumaba na tayo. Balik na tayo dun sa ating bangka. Yeah. Yeah. Tayo, uwi na tayo mga kablak. May tindahan po. Mga kablak, punta na kami sa pinaka destination namin. Ayan, dito tayo galing kanina oh. Ayan, dito tayo pupunta. Dito na kami mag-i-stay. Still hanging in the balance, not the life I want to live. I want to take it all. Welcome to Romulo Island, 100 Island, Alamino City, Pangasinan, Philippines. Yeah. May kuweba dito mga kablak. Pasokit kaya natin. Yeah. Ay, didin. Sa dulo. Right mga kablak. Nandito na tayo ngayon sa destination natin, Quezon Islands. Ito yung pinuntahan naming island dito sa 100 Islands kung tawagin, dito sa Alaminos, Pangasinan. Yeah. Welcome to Quezon Island. Yeah.
Ano ba yan? Lopez Island. Malabo. Malabo. Hindi makita. Puti kasi yung ano eh. Halos pares kulay ng ano bato. Basta yan yung ano. Ayan. Yan yung Lopez Island. Burning the bridge that keeps us. I'm healing Sirena. Oh, 'di ba? Dalawang sirena. saturated, that's Oh, us. dalawang sirena. Now I must Yeah. I am Ganda. conflicted, watching where I step still, hanging in the Yeah. balance, not the life Mga kablak dun sa baba. I want to take. Babay natin to. May hagdan eh. Oh. Fear I weighed the person you are. Ooh. Yeah. Ganda. Oh. Ayos ah. Oh. Ganda dito. Oh. Yeah. Ayos ah. Tayo sa ilalim naman. Parang mga buto ng ano. Manok. Hinaw ng tubig ah. Ganda oh. Bari-bari. Ayun oh. Oh, andun kami oh. Okay. Sarap tulog oh. Banana boat. Tayo dun sa cottage natin. Ayun oh. Panis. I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Fearless.
Sheesh. Punta natin doon sa kabila. Yeah. Ayun, oh. Diba? Ganda. Lino, oh. Ay, ano yan? Yun, oh. Ba, ang dami kami. Yun, oh. Ano ba yan? Napanungkit, ah. Ayun, oh. Uy! Wala. Yun, oh. Umakit lang tubig. Yun, oh. Nakakatakot. Doon sa dulo. Mag-isa lang tayo mga kablak. Need to keep the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Nakatakot pa lang. Malakas. Hindi makahawak. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling. Alright. Kuha tayo ng ano, 5 Island. Dito tatalon. Pain I felt is paid for, all is said and done. Alright mga kablak, puntahan natin tong ano, 5 Island. Ayan. Ayan siya, oh, mga kablak. Pasukin natin yung loob. Pasukin. Ayan, oh. Yeah. Cueva. Ayun, tagusan lang. Tagusan lang siya mga kablak.
Diyan sila natalo, no? Pero kailangan may life vest ka. Ayan. Ayan, patalon sila dyan. Jeje. Kapo na. Pero mainit pa rin. Sukatin mo daw kasi. Ayos ah. Ano na lang ah. Bici. Malalim. Kanina ka pa dyan. Go! Black pa, pauwi na kami. Yan ah. Huling pinuntahan namin ang Kinko Island. Kinko. Pauwi na tayo, pauwi na. Hapon na, mag-alas 5 na mga kablak. Ayan, uwi na tayo, uwi na. Dito tayo kanina, di ba? Enjoy ang lahat, enjoy ang lahat. Bye bye 100 Island. Yeah. Lapit na kami. Dadaungan. Yan mga kablak, simbahan ng Alaminos. Ayan o, dami rin Christmas light.